kusina ni Kabeli, ang saya-saya. Lutong bahay na mas... Yan, makulay na buhay mga Beli. May catering service tayo. Lunes Santo ngayon mga Beli. Lunes Santo, sa Santo Santo na. May catering service tayo sa Mexico, Pampanga. So yan mga Beli, kita-kita tayo doon. Alam ko, death anniversary yata ito. Shoutout po sa lahat. Good morning. Morning. Morning blessing. Walking. Diba? Eh mga Beli, palengke ng Araya at pipick up lang tayong karne. Morning. Walang biyahe, Santo na. Palengke ng Arayat. So yung mga Beli, time check 5:30. So kailangan alas 7 nandun na tayo. So pang ano to, lunch time, early lunch. Good morning. Okay, mga Beli. Yun, good morning. Walang message, walang text. Nakatulog ng maranon. On the spot. Ebon 50. Ebon. Puti. Tawag itong tayo mo. Pang chapsoy. Pang pansit. Eh mga Beli, pipick up tayo na ito. Tapos gulay lang. Yung mga Beli, si Karot na, no? Eh mga Beli, gulay na tayo. Yung pupina. Tayo. Ito? Yung pupina. Shout out. Ang pupina. Morning! Yes po. Gusto po rita. Ay, ako. Boss, oh! Boss, shout out! Wala na! Karado mo! Beli gulay. Gulay. Hindi na yatot langan. Sabi mga Beli, gining gulay. Happy birthday kay Ate Len. Ay, Tita Len, oh. Doon Kuya Froilan na Lili. Shout out sir. Ingat sa biyahe. 7:42. Yung Beli, tapos na tayo mamili ng gulay. Sabi mga Beli, okay na tayo. Kita tayo. Saan tayo magluluto? Yes. Sabi mga Beli, okay na yung gulay natin. Nakapamili na tayo. Bulig. Okay, kuhanin na natin yung karne. Boss Albert. Good morning. Okay, takal salamat. Thank you po. Goring. Parang Boy Scout ah. Thank you, Kuyan. Sana mga salita. Shout out. Beli, okay na tayo. So
Yung baka natin, pinili ko pa sa Cavite kahapon. Doon tayo bumili ng baka para ngayon. Ay, Babeli. So yun mga Beli, nasa car show na tayo. Tara, Tres. Let's go. Okay mga Beli, ano, Pampanga tayo. Thank you. Pamili ang bayad ng Rayat. Na, mabili, nandito na tayo. Morning po. Hi po, good morning po. Si ate, nagkan sa atin. Hey, nandito na tayo, Ate Weng. Dison, Sibal. Sibel. So that anniversary po yung pagluluto natin. Ang budget nito 20,000, mga Beli lunch time to. Ay, Bakal salamat. bali dito tayo dito sa bahay. Beli, si Ate Weng, Sibel. So pangalawa na natin sa kanya to. Good morning po. Morning. Thank you sa pagtitiwala. Nagdad Nga, Beli. Bababa na lang gamit. Resort pala to, resort. Beli, nandito na tayo sa Anao, Mexico, Pampanga. Yon, Sulbang Sitio, Mexico.
Birthday to mga belly. Sa kusina ni Kapeli, ang saya-saya. Lutong bahay na masarap, bawat ulam iba-iba. Sa bawat paghalo at paprito, damang-dama mo. Kusina ng pagmamahal, hindi ka mabibigo. Sa kusina ni Kapeli, laging espesyal. Dati ako nga nangyari ka naman. Sigla na, kami pa to. Ala, tapitan niya. Aw. Abeli, mag-ayos muna tayo. Ay, good morning mga Abeli. Tapos ka lang na yung lugar mo. Tapos yung pasarili ka sa wala. Yeah. Hey mga Beli, magpiprepare na kami ng gulay ni Kuya Ingo. Beli. Ano lang gulay natin ngayon? Chop suey, pansit. Yun lang mga Beli. Tapos pinagkape kami ni Tita. Ay, merienda, kamote tsaka suman mga Beli. Salamat Tita. Thank you tita sa pag-break. Ayun. Ay, mo na ordong blue yan? Okay yan. So yung mga kabili, itimpla na natin yung pang roast beef natin. So, lalagay tayo ng carrot saka celery. Yun mga Beli, matagal-tagal din ako di nasama sa event si Kuya Jepoy dahil Sa ano? restaurant. Ayan. Di, So, di, lalagay tayo mustard. di na siya pwedeng Sumama. sumama pag may kasabay yung restaurant mga Beli. Kasi siya yung head chef doon. Beef cubes. So, lalagay tayo ng paminta. Okay yun? Tapos, seasoning. Liquid seasoning pala. Liquid seasoning. Yung Northeast brand ng ano yan mga Beli. Brand name. So, kukuloyin lang ito pag uwi na. So, iiyaw natin. Tapos gagawa ng sauce dito. Thank you. Dito naman yung pasta. Tapos nagpapainit na ng ano si Kuya Jepoy ng tubig. Para sa carbonara. Carbonara. Thank you. Kumukulo na yung ating... May mga bili kumukulo na yung ating tubig. So, pwede natin lagay yung pasta. Spaghetti puti, ano po? Spaghetti puti. Si mga Beli, yung gamit sa carbonara na ano is pang spaghetti. Ayos, mga bili. Yan, mga yung sama natin ngayon mga Beli, mga original yan. Wala muna yung mga local, pahinga muna. May local ba? Lalawan. Pero mori-mori, ato yan, mga ano yan. Ha? Okay, so mga Beli, kaya nagre-ready lang kami. Babanat na tayo. Nakasala na yung roast meat natin. Ayos, mga bili.
So, yun mga kapatid, mag-start na tayo. Nandito tayo sa AM Lagman Private Resort. Dito po yan sa bayan, sa Barangay Anao, Mexico, Pampanga. Yan, busy-busy na si Jepoy. Nagpapalambot ng pasta. Pakulo tayo ng pasta. So, yung gamit natin spaghetti noodles, pero pang carbonara po yung sauce niyan. Wala tayong nabili ng flat noodles eh. Pero ako, mas gusto ko pa yung ganyan. Pork asado. Pork asado. Baby back. Baby back with Roast beef. roast beef. Tapos, ayun yung dalawa. Gumagawa ng cordon bleu singgo. Minamasay yung gulay. So mga beli, lulutuin pala natin ngayon is meron tayong roast beef, asadong baboy, carbonara, pancit canton, cordon bleu, Chapsuy. chop suey. So mga beli, 8 po tayo ngayong umaga to. So kailangan bago mag-11 tapos na tayo magluto. Okay, so mga beli, hinihintay ko lang pag nagbinigyan na ako ng go signal ni Jepoy na magluto na tayo. I-start na tayo. Okay, so mga beli, gagawa na tayo ng pork asado. So ano to mga beli, 7 kilo. 7 kilong roast beef, 7 kilo na ito. So ang budget na ito, 20,000 mga beli, yung lulutuin natin. Pineapple juice. Sarap to mga beli, manamis-namis na maalat-alat na Masim. masin. Okay, toyo. Paminta mga kabeli. So dati mga beli, naglalagay tayo ng star anise dito. Tinanggal ko na dahil minsan may mga customer na ayaw nila ng lasa ng star anise. Kaya pinlane ko na lang na ganito. Madam! Yes. Bagsak-bagsak! Yun. Shout out tayo para Mori. So yung mga beli, ano po kasi, kaya kami lang, request lang ni tita na 5 lang kami. Brown sugar. Okay mga beli, mamarinate ko muna to ng at least mga 30 minutes bago natin pakuluan. So ito mga beli, pakukuluan natin mamaya after ng 30 minutes para pasok na pasok yung lasa nito. Tapos pipirituin natin ng konti ito. Ito nito. So ang gamit natin baboy is Kasim. Kasim, sosing Kasim ni Tres, si Tres naman. Sing Kasim ni Tres, yan, Kasim. Maasim. Yung mga beli siguro, yan, after 30 minutes, iloloper na namin ni Jeff ito. So hinihintay ko lang yung go signal nila kung ano papaluto na nila. Okay, thank you. So yan mga beli, binigyan na tayo ng go signal ni Jeffoy. So ano na, magluluto na daw tayo. Sauce na ano yan? So ito na yung ano natin. Pork asado. Boy, check mo na to, baka sumobra na. Okay, time check tayo. Time check, alas 8:15 ng umaga. So kailangan 10 AM, patapos na tayo dito sa 6 na po tayo lang pala mga beli. Thank you. Yo, Belly, mag-start na. Time check. Magluluto na tayo ng chop suey. So si Jepoy magluluto na rin ng pancit canton. Canton, yan. So ang ano to mga beli, pares lang ng ingredients to. Kasi canton sa pancit halos similar lang naman.
Ate, Bawang sibuyas, chicken liver, at may balunan. Siyempre, Mabel. kay Mabel chop suey ito ang niluluto natin. Si Jeffoy bala siya sa lulutuin niya. Kanton, makabili. Yun, magpapainit na rin ng mantika. So, ilagyan natin ng konting oyster sauce para May lasa na yung sahog, Mabel. Oo. Isa pa lang, mabango na. kay Mabel lang natin maluto yung ating sahog. Tapos balikan natin. Sige, boy. Yung mga kabili, papayin tayo ng mantika. Kumain na tayo maglagay ng Bawang. Bawang, Mabel. bawang. Mabel, naglagay tayo ng konting tubig. Yan. Okay, gigisa na natin yung gulay. So, 3 kilong chop suey. Karot. Tsaka sayote ang Mabel. Tapos dito, bawang sibuyas. So, Mabel, lahat ng matitigas, kagaya ni Tres, kailangan mauuna yan. Opo. Para agad lumambot na, Mabel. Yun, cauliflower tsaka baggy beans. Dito, chicken breast. Yan. Ito yung balunan. Dito muna, Tres. Dito. Ayan, yung Mabel. Black pepper. Ito. Ganun po yan. Okay, nor seasoning. Chicken powder. Okay, konting brown sugar mga belly. Yun. Okay, red bell. Lalagyan. Ano yung Tres? Red bell, Mabel. Para sa chop suey. Nasaan yung paro? Ayun ang paro na cubes. Okay, shrimp cubes sa belly. Dalawa. Yan. Yun, dalawang shrimp cubes. Yun, kaya ng daga. Yung daga. Yun, inaano ni Kuya Adam. Chicharo, Mabel. Yung celery nga po sa'yo. Agayak mo yung celery. Aligi yata. Okay mga belly, sabay na natin to. Broccoli. Broccoli, Mabel. Mamaya na. Baka malusaw. Tubig. At ang konting tubig, Mabel. Tengan, daga. Okay mga belly, yan muna natin kumuluto. Thank you. All start. Yung mga kabili. Tingnan daga. Tingnan daga. Tapos celery, ayan, Mabel. Maglalagay na rin. Yang kaing pasit, ay spaghetti, pasit na. Tagaming pasit. Yun, celery, Mabel. Tapos, ano lang yan, Mabel. Broccoli. Tapos, yung pollo. Buksan natin yung gulay. Yata pala yung corn. Chicken. Oh, perfect. Yung mga kabili, lalagyan na natin yung
Pechay Bagyo, mabili. Ma-overcook na yung ano natin. Yan, sirada, yan. Tapos, Young corn na yun, pwede na yung corn. broccoli. Broccoli, mabili. Repolyo, mabili. Young corn niya nga ito. Yun, kompleto na, mabili. Para na po tayo. Sa pa may alot na corn. Okay mga beli, lagyan na natin ng pampa. Pampalapot, mga kabeli. Tinikman nyo na to. Ano daw kutsara yan? Meron. So yung mga beli na gano'n po kasi nagpa-reserve sila Tito Lagman. So nagpabook sila sa atin. Sila po yung may-ari ng private resort. Pero hindi sila yung client natin ngayon. Yun. Sa ano pa yung sa kanila, mabili? Fiesta dito. May 8. Punta May- po kayo, punta po kayo. Pinag-invite mo. So lahat po na walang gagawin sa May 8, punta po kayo dito kay Kuya. De joke lang po. Okay mga beli, okay na to, tatakpan lang natin. Titikman muna natin, di pa pala natikman. Kung baka hindi approve yung lasa eh, yarita niya, mabili. Yaman. Yawa na, pagiling yun. Okay mga beli, okay na itong ating kapsoy. Kompleto na yan, mabili. Okay. Tapos dito sa kabila, yan. Bigyan tayo ng gulay, carrots, saka bagyo din. Tubig down. Carrots, bagibin. Okay mga beli, dili naman na. Celery. Okay mga beli. Yun, repolyo na, mabili. Polyo. Tapos ito na yung... Ano siya? Ha? Ano siya? Bati. Asado no? Asadong bata. Right, asado. Ang ating mga po, medyo malakas. Ayun. Wala na patapos, mabili. Okay, so mga beli, lagyan natin ng danom. So tubig. Tapos, titimpla na yan, mabili. Okay, banatan na natin. Black pepper toy. Oo. Liquid seasoning. Oyster sauce. Ay. Pagkita man yung modern. Wah. Okay mga beli, konting asukan. Balancer. Yun. Balon sa alat at Okay, shrimp cubes, dalawa. Tapos pag kulo-kulo na to, lalagyan na natin yung kanton. So nakadalawang po tayo na tayo. pansit yan, mabili, tsaka chop suey. Yung tas Tayo ng strip, mga bili. Shrimp cubes, dalawa. Ilan po ilan? Mabili, dali na tayo ng chicken roll. Cordon bleu. Shout out, I'm Santos. Shout out po. Yung shout out pala kay Sir Jimmy Yumul yan. Shout out po. Kasi ito na yung ano niya. Tapos dito tayo mabeli, maglalagay na sila ng kanton. Kanton. Ditak na yung jury. So mga beli, yung tatak na to, matagal na to. Savory brand. Savory brand. Savory or savory, mabeli. Savory. Ditak pa na yung So jury. mga beli, muntikan na mataba. Si Tres. Yun, kanton para sa pansit kanton. So yung mga beli, yung mayari nito, bigla siya nagpabook sa atin dahil magpipiesta rito. Kaya magkikita nyo ulit kami dito ng May 8. Yun. Mabeli yan, namumblema sila kung
sinong kukuhanin na mag-cater sa kanila, tapos yun. Biglang, sakto nagluluto tayo dito sa mismong resort nila. Okay mga beli, okay na yung chopsay natin. Amin na natin. Dating, mabeli. You know, ang bango mabeli. Amoy pa lang, ulam na. Sarap yan, pancit canton. So ang kanto kasi masarap to mga beli. Huwag yung overcook. Bisa kasi yung iba overcook. Pag kinain mo malapsa na. Malabsa. So kailangan ito banayad lang. Sabi nga, banayad Whiskey. Banayad. Ay, masarap. Sarap. You know, what, Chero? Panchelo. Pangalawa na yung pancit. Amo. So yung mga beli, okay na itong pancit canton. So 1 kilong pancit, titikman na ni Jepoy. Ano natin mga bili? Yaman na. Tama na. Good na yan, So yan mga beli, wag lang maalat. Kanga nila. Hey, plating na to. Thank you. Pwede na pancit canton, mabeli. Ang yummy yan. Sarap. Sarap na. So yan na mga beli, ang kanton. Pag lumamig to, yun, naninikit ito. Kaya masarap ang kanton, bagong luto. Bagong luto, mabeli. Bagong luto to, masarap. Sabay ibanat. Partneran mo ng malunggay pandesal. Tapak doon. Dugo na. Kusero, mabeli. Alis talaga pagkasama natin yung mga original. May salamat. So yung mga bili, ito na po yung cordon bleu. I-fry ito natin. Saan namin pagapim nga? Wala pa yung okay na. Oo, malakas pa. Baka masunog. Hindi pa rin gamit. Mabeli ano yan? Ingu work. Siya yung nag-ready. Ayos, right? So yung mga beli, okay na itong ating pork kasado. So yung pipritohin lang natin ng konti ito para makakuha tayo ng Na? ano Para Tres? anong mabeli maganda yung pork. So mga beli, para magkaroon lang siya ng smoky flavor. Iyo. Smoky ba? Hindi, mali. Hindi, ano lang yun na... Para ano, ganda. Basta sunog. Oo. Para yung mga beli, magkalasa siya ng smoke, yung parang caramelize ng Yun. ating pork. Yun, Okay, okay na to. So gagawa muna tayo sauce bago natin prituhin ito. So sige, So go. ito, magdadagdag lang tayo ng oils, rito mga beli. Cornstarch para lumapit lang siya ng konti. So yun go, gumagawa na rin ng sauce ng chicken roll. Chicken roll saka roast beef na yan. Yung mga beli, piniprito na natin. Ito na, belly.
Tapos pag medyo na-prito na to mga belly, okay na to, pa-slice natin kain ko ng manipis. Sarap niyan, mga belly. Ah, belly. Nag-i-slice ng pang roast beef ka, mga belly. Hey, roast beef natin. Bali na roast to sa turbo po. Tapos dito rin. Yan. Slice na rin si Kuya Jepoy ng pork asado. Pork asado. Wah! Yeah. Wow. Ba dito na. Beli sauce ng pork asado. Wah! Wow. Ito mo na. So mga belly, gumagawa ako ng sauce ng ating asado. So yung sila Tita Weng nasa simba, may misa po doon sa bahay nila, doon po sila nagmimisa. After nun, dito lang sila kakain. So yun, lulutuin na lang natin yung carbonara. Hinuli ko dahil pag lumamig ang carbonara, medyo, anong tawag doon? Nalinikit po. Malilikit, maglalab siya, mga baby. Yan, ito. Okay, pampalapot. Cornstarch. Okay mga belly, abang-abang lang tayo. Mamaya-maya lulutuin ko na yung Carbonara. carbonara. Last na yan. So nag-i-slice na lang sila Jepoy ng cordon bleu saka asado natin. Na mabili maglalagay na ng sauce. Yeah. You have to put Ping, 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 ping. Yan mga pali, ito na yung ano natin. So may backup po mga to, nandun lang. Ay, camera dress. So mga... Ay, dress. Roast beef sauce, mabel. Yun. Belly. Roast beef. Yung mga pali, carbonara na tayo. Time check tayo, 9:40. Bacon. Yun, butter, bawang sibuyas, cooking oil. So mga pali, bacon saka... Ham, mabeli. Yung sliced mushroom. Red bell, mabeli. Belly black pepper, lagyan na natin. So kukuha tayong pan-toppings dito.
Black pepper. Yung mga belly chicken powder. Okay, kuha lang tayo pang-toppings natin mga belly. Okay, gagawa na tayong sauce. Okay, tubig, konting tubig. Okay, lagay mo na yun. Diba, mga Beli? So mga belly, mapali na sa Pilipinas. So 1 kilo lang to mga belly. Sobra init na dito mga Campbell. insan. So isang Campbell, Nestle cream 2, isang epap. Naglagay tayo ng konting tubig. Okay, chicken powder ulit. 3. Okay, black pepper. So mga bilayan lang natin to kumulo hanggang sa lumapot siya dahil magpapalapot dyan yung ano natin. Mga gatas. Ayan, sige mga bilayan lang natin to. Ayan natin lumapot. Kumulo lang kumulo. Okay mga beli, titikman na natin. Chicken. Black pepper. Pati chicken powder. Oh, sabi na eh. So yun, tapos na tayo magluto. Pasyor. Okay. Luto. Eh mga beli, lagyan na natin ng cornstarch para lumapot na to. Bagsak, go! Chawit-choro, mini-shana mo. Yung mga beli, lalagyan ko na ng papalapot. Ay. Hey, pasta na tayo. Chicken Alfredo. Alfredo Dairit. Shout out. Ang dami. Ito Alfredo Dairit. Shout out po sa... Okay. Nanay Glenda. Yun. Paluto sa ating kahapon. Nanay Glenda. Oo, Nanay Glenda. Yung mga belly time check tayo. Last 10 na ng Umaga mga belly. So ang binigay na oras sa atin dito, yung last 10. Early lunch mga belly. Yan, shoutout kay Tita Noren Reyes. Yan, shoutout po kay... Yan, belated happy birthday to sa 3rd birthday po ni Grandma Noren. Yan. Lovely. Tapos shoutout po kay happy birthday Aaron and Santiago from Tita Noren Reyes. Okay na to mga belly, plating na to. Thank you. Yun, mga belly. Yung gamit yan. Yun o. Tanyawa na. Parmesan. Parmesan. So yung mga belly, tapos na tayo magluto. So hintayin na lang natin yung Yung mga bisita. bisita.
Yan na, ano to, death anniversary mga Belly. Shoutout po kay Tita Weng. Thank you sa paulit-ulit na Pagtitiwala. kitiwala sa Kabeli. Pagpapaluto. Okay, thank you. So mga Beli, tapos na magluto si Kabeli. Ay mga Beli, pinangluto. 6 na po tayo. Yan. Cordon bleu chicken roll, roast beef, pork asado, pancit canton, carbonara mga Beli. Tapos chop suey. Yan. Budget nito mga Beli, 20k. So mga Belly na guys, tala kami ng lamesa. So pinakisuyo ni ate. Hindi ba sa atin yung lamesa na yan, Tres? Okay. Malinis. Okay, so mga Belly, tapos na po yung misa. Nag-ano na lang, nag-ayos na lang sila. Kulang yung lamesa na yan? Mga Belly, parating na po yung mga family ni nanay. Wag na, okay na. Tararara. Yan, Belly. Ano, bisita. Ate Mike. Sige, ate. Sa Belly, pumikap po sila ng lechon kay Idol Kapap. Ayun. Lechon mga Belly. Ate Mike, ipapadyak mo ba sa ba? Okay. Dito na lang ay May chammer ba tayong ganun? Ano mo? Ayun, nakabili si ate ng manok ko. Ito na. Naka, bumili rin ako ng isda eh. Kasi may okay na yan. Ay, yan. Vlog pala dito. Ayan, dito. Dito. Dito yung ano dito camera. Yung ano dito. Yan mga Belly. Sisi datingan na, bisita. Hindi. Meron kami kasunod. Hello po! Wow, may swimming pool. Magsisimig kayo, nanay. Ay, sayang, wala kaming dala. Ay, mama. Buti na kasama ka, ma'am. Si mama, ano, di ba? Si mama Clarita, lagi na ng kabe. Si mga Belly, na-bless na yung food nila. Bale, yan. Start na sila sa pagkain nila, mga Belly. Tapos ito pala si Nana, yung pumanaw na po. 1 year anniversary na po si Nana. Siya mga Belly, pinagtakal pala kami. sulo. Gengit, gengit. Di kaya. Ah, Kaya na ano ba ako? Umay. mga Belly. Umay ako. Magcha-chop tayo ng lechon ni Idol Kapap. Umay ako.
Yun. Tingnan natin yung mga kumakain dito. Mandaan lang. Mag-speaker mo lang kayo para may ano. Speaker na lang daw. At mga ano, ay may song, upakon yung speaker. Ay, nakukunin na nila later. Nanay, approve ba? Sarap. Thank you. Ano yan, Kuya Adam? Masarap kahit wala sauce. Yun. Anak yung ano. Beli galing pa ng Las Piñas. Mga bisita nila. Bisita ni nanay. Sabay na yung buro. Walang ano. Order ng buro. Manok yun. Hindi ko na tiyagan. Hindi ko na. Hindi na sila? Ang buro. Video ko lang. Hindi, hindi pa yata sa kubo. Saan matubos na? Tayo na lang. Chicken manok, nay. Wala pa po yung buro. Pwede yung buro ka niyan. Balikan mo. Kaway, kaway! Okay lang yan. Mamaya po natapos tayo. Wala na yan.
Talaga mag-comment ako. Diba kusinero ikaw ba? Talaga. Opo. Parang wow naman. Kaya kasarap ng pera sa akin. Doon sa ni Kabeli. Masarap ang ilaw. Super perfect. Oh. Yeah. Masarap. The pancit is already very good. Nice to wine. 100%. No? Perfect. How about the my favorite? This one. Perfect. This one, perfect. This one, I don't think so. Sa roast beef po. No? Yeah. Hindi, nag-accept ka naman ng negative, di ba? Apo. Para maano. Ma-improve pa yan. Tingnan. Yeah, you see, oh. Thank you, man. Thank you ma, thank you. Very perfect lang. Lagay na lang tayo ng Sarap bawat ulam, iba-iba sa bawat paghalo at paprito, damang-damang kusina ng pagmamahal, hindi ka mabibigo. Sa kusina ni Kabeli, laging espesyal. Mga pagkain Pinoy, luto napaka-natural. Pusong Pilipino sa bawat sangkap at lasa. Kusina ni Kabeli, laging may sorpresa. May lechon belly, baby back ribs at laing na malasa. Chicken, palalo at may carbonara pa. Sa bawat pinggan, pagmamahal ng dala. Parang sa pamilya, sa puso nagdarama. Sa kusina ni Kabeli, laging espesyal. Mga pagkain Pinoy, luto napaka-natural. Pusong Pilipino sa bawat sangkap at lasa. Kusina
tayo mag-serve dito. Nabusog naman po yung lahat. Good feedback ulit. Gaya ng dati. Masarap daw po yung food. So, ano na. Pwede na tayo magpaalam kay Ate Weng. Pwede na. Wala. And death anniversary po to. 1 year death anniversary. Oh, madam na. Kaya mabili paalam na tayo. Tara pa eh. Kaya mabili paalam na tayo. Oh, shout out po si Tito. Hello, Kabali! I'm back! Thank you po. Tita Weng, maraming salamat. Thank you very much. Opo, yan, ulitin. Thank you po. Okay mga Beli, muna na tayo. Ay, muna na kami. Thank you po. Thank you. Muna na kami, nanay. Okay. Ayun po. So nakakatuwa si nanay. Marami din doon. Kampal na. Okay, ito na. Ito na lang. Mataba na lang. Narausod. Thank you po. Yan, salamat. Alright, mabili. Yun na, mabili. Pauwi na, nakapagpaalam na rin. Oy, oy! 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 Shoo! So yung mga Beli, nandito na kami sa farm. Ate Weng, maraming salamat sa paulit-ulit mong pag-order sa amin. Yan o. Paano? Thank you po. Maraming salamat. Sarap ano, busog ka na. May pabaon pa si Tita Weng. Yun. Thank you po. Yan, maraming salamat. So yan na, gusto nyo sumaya? Oo! Okay, nagbigay ng 2,000 si Tita Weng. So, Yo, thank you po. Thank you po. Ah. Maraming salamat. ating balot na lang ah. Thank you po. Thank you. So yan mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ingat o lahat. God bless you. Thank you. Balot, balot, balot.